Ito yung mga gagamitin po natin. Ruler, pentel pen, or any pang markings kasi magma-markings tayo sa gagawin natin. Cutter, and rugby para pandikit. Tsaka itong mga pitaso ng plastic styrofoam. Ito. Gagamitin natin siya. Binili ko para toolbox paglalagyan ng power tools natin. Ito yung nabili ko na power tools. Dati kasi nagsisimula pa lang ako magmotor noon. Makwento ko lang, hindi ko na itatanong. Nagsisimula pa lang ako magmotor noon. Nakikita ko na dun sa shop ng isang kaibigan ko na mayroon siyang ganitong gamit at malaking kaluwagan kung may ganito. So kaya ginawa ko nun, nag-ipon ako para makapagbili ako ng ganitong power tools. Nag-review ako, then ito yung nakita kong gamit din ng iba. So ito yung binili ko. Makita na impact wrench 1/2 drive. Ito yun, nasa-separate, nabibili siya ng separate kasi. So, open natin. Nabili ko siya bare unit lang. Separate ka pang binili yung battery. Although meron naman nabibili na package. Ito. Impact wrench. Makita. Nabili ko lang siya online pero pinuntahan ko yung shop para ako na lang mismo yung pumikap. One-half drive. Usually, bakit nga ba ako bumili nito? Usually, ito yung pag ganito yung gamit. Since nag-scooter na nga ako, malaking tulong to sa pagbabaklas ng panggilid. Yung, kumbaga yung parang hindi mo na kailangan ng pangontra. By itself, sa pagkakaalam ko, by itself kaya na niyang ihigpitan or luwagan yung isang Tsaka sa din kasi sa auto, magagamit ko din to at least less effort sa pagtanggal ng ibang lug nuts, mga ganun. Tapos ito yung kasama niyang battery and charger. Nabili ko na lang, yung kinaya ng budget is yung 3 amperes na battery. Ito yung charger niya. Yung charger. Tsaka ito yung 3 amperes na battery. So, yun. Sa pagpapanood-nood ko din ng YouTube video, isa sa natutunan ko doon para malaman mo kung hindi peke yung battery is eto raw. Dapat meron ng ganito. Yung star na yan, indicator yan. Tapos yung dito sa battery na to, yung sa na to, makikita mo parang may parang bakal sa loob. Ayan. Ganyan siya. Yung kasing sa fake nito, wala nung ganyan. So, yun. Kasi ngayon, sa dami din ng mga fake products, parang halos meron nga tayong tinatawag na class A, may ganun pa na
halos parehas siya. Konting-konti ko talaga hindi mo susuriin, hindi mo nalalaman peke. So yun. Siya, pag inano mo to, ito. Ayan. May ano nga pala, ito nga palang impact wrench na to. May parang 3 level ng powers niya, level 1, 2, 3, parang gano'n. So makikita mo siya dito. Tapos electronic stop siya. So pag stop ng pag-press mo, ano ba, ganyan. Pag stop mo na, binitawan mo na siya, kusa siyang tumitigil. Ayan po. Ayan siya. So tapos ito yung may battery indicator dito. Tapos ito yung level na pwede mong i-adjust yan. I-click mo dito. Ayan, level 2. Level 3 ng power niya. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, since nabili ko kasi siya ng ganito, bare, ganito, wala siyang toolbox, so bumili pa rin ako ng separate na toolbox niya. Since wala ang lagayan itong mga to, ayan, tsaka to yung charger niya, bumili ako ng toolbox para sa kanya, para at least isang bit-bita na lang, hindi siya nakadalawang box na ganun. Actually kala ko hindi darating to, in-order ko to online lang sa Shopee, tapos in-order ko siya before pa magkaroon ng ECQ. Kala ko hindi darating, so buti na lang dumating din. Ito siya. Paka-OC lang. So kasi may lagayan. Ayan siya. So yun. Nung ano siya kasi, pag binuksan mo, ganyan lang siya. So napaka-bare nung ano. So pag halimbawa nilagay natin to, ganyan, saka to, parang ganyan lang siya, tapos sasara mo. So parang ang ano kasi, parang naisip ko lang pag ano, parang aalog-alog siya. So kaya naisipan ko mag DIY ngayon ng ano, ang paggawa nito. Yung usually nakikita ko yung sa mga camera equipment, parang yung gagawin shockproof, magkakaroon siya ng imo-molde niya tong ano na to, yung shape na to. Usually sa mga camera like sa GoPro, yung mga lagayan niya, di ba parang may foam siya. So naisip ko, bakit hindi ko siya i-DIY, gamitin ko siya para at least hindi siya aalog-alog na ganun kapag gamit natin siya. So yun. So kaya ang gagawin ko, naghanap ako ng mga retaso. Ito nga, mga retasong styrofoam. So ang gagawin ko nga, ilalagay natin siya sa loob. Ganito, parang ganito yung gagawin natin. Ayan. Bubuo ako ng ganito sa loob. Tapos parang imo-mold natin according sa shape nitong ano. Nang sa gayon, parang alam mo yung some sort of shockproof na yung toolbox natin para dito sa power tools natin. Ayan. Para at least kapag gamit natin siya, binuhat natin siya, hindi siya yung aalog-alog. Ano siya, naka-steady lang sa loob yung ano, yung gamit natin. So, yun. Yun yung gagawin natin. Ngayon, mag-DIY tayo ng ganito. Mag-DIY tayo gamit yung mga ritaso ng plastic styrofoam. Galing sa mga pinaglagyan ng mga appliances ata. Naghanap-hanap lang ako dito sa bahay, tsaka yung mga itatapon na. Salip na itapon, mapakinabangan pa natin. Sa ito yung naka-help tayo sa environment, di ba? At the same time, nakatulong tayo sa environment na hindi na makadagdag ng basura. I-recycle natin yung pwede pa natin gamitin, di ba? Ayun.
Kanina, yung ayos ko parang ganito. So, kaya lang kasi since limited yung ano natin, yung styrofoam natin na nakita ko. So, nakaganyan siya dati. So, ginawa ko, naisip ko pa, what if baliktarin natin. So, ganito mangyayari. So, parang ganyan siya. Tapos, magiging pwesto nung ano natin, mga tools natin is ganito. Magiging ganyan ang pwesto niya. So ngayon gagawin natin, ititrace lang natin yung gilid. Ganyan. Dito. Trace lang natin. Yan, na-trace na natin. So, gamit yung cutter, i-trace natin ngayon siya. Perfect.
Ayan. Slightly ganyan po siya. Ganyan po lang kalalabasan niya. So ayos. Thanks for watching.